si babaeng pinapasaran mo, may mga tropang babae. Tapos ikaw lang sarong lalaki, na yaon duman sa grupo, tapos yaon sa likod, daradara ang bagkang babae. Ay, wow, mean girl. Ako daw di ko ginibo yan. Oo. Di ko daw ginibo yan kasi Ikang nasa inutan. Si babae ay Di ba may nag-clothing bag? Ang sa indong madadangog sa rolang na pagtubod as in opinion kan podcasters as in kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta as in konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayang intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. Alright, so matiyon ta. Ang kabas na mga hindi mo nagdadarangog. Mga taga-iriga dyan. Kung maligaw. Sa mga mayang kalit na lotion lang. Happy Valentine's Special. Valentine. Dagos Topics sa Taga Bicol Podcast. Ini ang episode 86. Sharam siya na. Uray, malapit. Ito na yung first time mag-intro ng araw ngayon. Yes. Okay, ang ano pala kaini, ang episode na ini hatod sa Indo Hapot sa Indo kang. Hapot sa Indo. Hinapot si sponsor. Okay, hatod sa Indo kang Tapatio. Yan. Ayan. Para magharang-harang ang sa Indong Pagkakan. pagkamuot. As in, hatod sa Indo kang Kyat-kyat. Kyat-kyat. Kyat-kyat ang Aso, puligri. asin, hatod sa Indo kang Mang Tomas. Ano yung na sa kwarto? May magtuwas. May magtuwas dyan. May magtuwas ka sa Oh kwarto my mo. God. Eh, pag nagkakakan ako digdi, pag gusto kong itong solo lang ako, tapos nagmadalan ako, gusto ko magkakandigdi sa kwarto. Kala ko pag napapaha siya, tiginom niya. Baka may ginagamitan ng magtuwas para mag-rahalnas. Suya na baga. Ay, nako. Ay, anyway, welcome mga kanatong natin sa bago na naman episode kang Taga Bicol Podcast. And syempre, 86, grabe. 86 na kita. Taray. Taray. Bilangon? Dahil na pagbilangon, mali mo. Day mo naririsa, na, 87 na kita. Yeah. Uy, dikit na lang nakimbot, alas 12 na sa Pilipinas. So, Ang iba nagbabaralbal na. yun pa yan. Yaw na sa mga Barit, yaw na sa mga 200 na mayong aircon. Yan. Barita- Itong ginagara-anot na. barit ako nga, fully book na dang sogo. Yan. Wow. Yes. Yaw na naman, matatala na naman po sa Pilipinas ang linog. Pinamakasog na linog. Yan. Dako lang naman mapatutulpo. Yan Mapapatulpo baga. sa aga. Grabe naman yan. After ka yan. Tulpo-tulos. Parang kung halik ka dyan sa sa terminal. Kasi di ba sa Naga Terminal, harani dyan ang Sogo. Panag-aagi siguro dyan ang bus na ning matanga ning banggi, siguro nagiyug-yug. Nagiging rough road ng day sa oras. Pero may aksidente. Kaya, anyway, may kadate ka ba ring Rhinos? Si Mang Tomas. Wow. Si Mang Tomas. Huwag akong ka-date. Ang sadiri ko. Yeah. Self-love. Self-love. Ayo. Pag self-love ka, Actually talaga, kung dainindo ko sinabihan na ang episode na ni about Valentine's Day, di ko talaga Baliw alam mo? na Valentine's na palan. di mo ikang ginibok grabe yago mo? yan. Mayo, ay akong kibuhon. Ala, high blood na naman to. Alam naman taon-taon na sana. Obligasyon yan, B. Kabali yan dyan Dapat sa... every leap year. Kabali yan sa Aram na niya yan. Aram Ay, na ay, niya ay. yan. Ayo. Oy, bakit kita magpadagos pala? Pati yung tamo na si paring Diosander Yusuf, Ayan. Marina Aldaw sa imo. Aldaw na ba? Banggi pa dumaan. Alas 11 pa lang. O paano pa kung tinawag ni Daning Hindi, kala ko binabati mo siya. Nakaalag binati ko kita. lang. Binati pa lang, di man. Suntukan na kita ito. Ito ko na kita, hindi mo niya. Ay, pala, ako man, may babatiun man pala na ako yan. Si Viking TV, ang yan, naging kaklasiko, siya ngon yan content creator, pero siya, kaklasiko siya sa La Consolacion, kang high school. Content creator, siya, nagtatao man siya ning ning tabang, tapos pinipicturean.
Dae. Or, Ang or naghahanap niya, ng tawo. ang content niya nagdadala ni mga Dracula. Ay, nako. Shoutout sa mo, padi. Okay, shoutout sa iyo mga Viking Yan. TV, Marina Haga pala sa Indo. Yan. Bago pa lang kita magpuon, may babation ka mo? Ayun, binabati ko sa kuyang ina, happy Valentine's Day. Sa kuyang, family dyan sa Pilipinas. Yeah. Yan. As in, bati untang ka, boss, ng mga OFW na nagdadamag kang taga Bicol Podcast na grabe baga mga post ko sa mga Facebook group. Tanganing may promote ko lang ining taga Bicol Podcast. Bahala naman si mga nagdadamag sa tuwi, si mga taga-suporta. I-promote man nindo. May lamang kami dig nakuko ang hagrak. Hindi man. Grabe. Okay lang yan. Reklamo na. Kasi inisyatibo ini. Inisyatibo ini. Yan. Pero may balik lamang si mga investment ng ginibo. Hindi man. Okay lang yan. Okay yan. Mabot yun sa Mabot kita sa sa tamang panahon. Yan. So, anyway, ang pag-uulayan taon yan, kasi harani na po ang Valentine's. Perang na lang, minuto. Perang minuto na lang. Pag-uulayan ta kung paano nagadan si Rizal. Yung pa yan. Actually, mag-ibo daning Guinness Word of Record na Oh. Na? na pag alas 12 masarabay maruyug-yugan. Eyo. Naka-ready na. Ito ang sinasabi na kapag naglilinog latabon mo ang danglanob. Uy, grabe man kamo sa mga single. Paano pala si mga mayo maning Na? mayong pag-ibig. Yan Malipot niyo. ang pag-ibig. O paano kung babae? Oh, yun pa na naman. Ayo, Ano ba yan? boring. Boring. ang gibuon ta pag-uulayan ta niya na daw kung paano mapaiyo or mapasagot ang sa imong indong iniilusyonan. ilusyonan. Ganoon si Rawan ning topic na ninyo na naman. Yan Dahil baga. ko suno. Ikaw, mainilusyonan ka na. Ay, inilusyonan mo pala na Ay, wow! Grabe yan. Kapal kang mukha. Grabe. Ining agum kong hindi. Dahil ko matalaga ni gusto. Kaso napirita na sa tapos sige, grabe ang mag-ilusyon. Ay, wow. Nilusyon ng takaman. Dahil man, so balang. Magkatang May pakudot-kudot ilusyonan. pating ginigi mo. Uy, grabe, nangungudot ka. Kudot ng gibo Grabe. Di ko daw magparahambog digdi. Tama sabi yan. Nagturubod na. Hindi man. Actually, ikaw, Wow. Actually, don't worry, Tin, kasi di talaga sila I know. Ay, nako. Ano kasi ko niya na Valentine's, siguro grabe, siguro kang December pa, grabe si hugup-hugup ka tong mga nagpaparasyar. Grabe si mga nagdadarali-dali tanganing Para tanganing- makahabol. para makahabol sa Yan. Valentine's. Oh, si mga nakumpleto si Simbang Gabi kang Kang December. Kamusta hunta daw? Kung Kumusta sinda ang pa. mo niyan? Kasi syempre iyon ang magiging first Valentine's nindo. Yan. Si mga mayo man, ano ang ginigibo nindo? Tanganing mapaiyo ang sa inyong inilusyonan. Ay, grabe. Baka kasi maluya man kamo, baka tapayason kamo. Yan. Normally kasi, sa pag-about sa irelusyonan, ang lalaki ang nagigibo kayan, di ba? Ayun. Pero may babae man kaming nag-ilusyon. mga babae, halat-halat lang, pakipot-kipot, yung Siyempre mga ganyan. ang mga arugming ang mga arugming nibon ng mga torpe. Torpe. Kami, mga na lang kami, mga naghahalat na lang kami na Mag-iyo na lang. na maaraman mi muna na may gusto si sarong babae bago kami maatake. Saka aram mo ang sa Yan. babae, madalion sindang mang pasyar. Ha? Yan. Madaling magpasyar ang lalaki ay babae. Saka ang babae madaling makuha ang lalaki. Iyo? Ano Gigo. mo nasabi? Dali nga, kamugdakan tanda. Kita na naman ang sampol. Kita naman ang sample. Christina, pira na nagpasyar sa imo. Taro, dua, tulo, apat, lima, Wow. Can't count. Oh! Hambog nining kay banang kong yun Edi wow. So, Elementary pala, may nagpapasyaras ako eh. May paparam na kay mama. ayo, pero may sinagot ka naman. Mayo, pag sinagot ko maglayas na ako, sabi ni mama. Yan lang. Iba ka kang panahon, Ibaga. Ay, dahil, Ilangan mas- as in, ulat lang. As in, talagang tin nakaano ka? Nakamati ka ni Pasyar? Iyo, sabi na, Manerowina, pwede ko pong pasyaran ng sa imong aki. Tapos, Ay, pag sabi ka edi, wow. pag sabi ka tong mama niya, sige na ngaya. Tapos araw po doon na si mga
Si mga backup dancer. Backup dancer, pasok! Oh, ilaw. No. Di ba? Oo. As in, may nagharana man, dumayo man. High school na tong harana-harana. May nagkarana sa Ay, iya. no? May nagkarana da sa iya paring Linus gamit tambol. Tambol. Itong damit lata. Tak, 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 tak. Badyaw pala. Diyan pala, ano? Tapos nagtaon yung sobre. Nagkalat na sobre. Sabi, tapos nakala, yes or no, tapos may 500 sa likod. Ayan, ipsanan. Di mo niya itong episode eh. Di ko aram kung matutok doon to si mga nagpaparasyer ko niyan. Kung yun ay. Nag-i-intro pa sana kita. Intro pa lang. Pero in fairness, may nang nangyayari kay ngunyan. Puro na lang sa text, puro na lang sa Facebook. O, istorya mo muna sa muya. Si mga nagparasyer sa Yan. imo. Ayun na nga ito, naghapot kay mama. Naghapot kay mama kung pwede na magpasyar. Tapos kang high school man ako, naghapot sa ko. Kasi siyempre mama si mama. Kung pwede na siya magpasyar. Di nag-iyuman ako, pakipot-kipot. Pero suno ko man talaga sa lalaki. Tapos kang ang nangyari ka to, apika ni Valentine's Day. Nagtaon sa kuya ng mga burak-burak. Tapos, Anong burak? roses. Ay, wow. Wow. Di nagpapanaga pa ang lalaki. Ayo. May nga siyang kwarta. Hindi ka itong pinano niya tuyo. Kasi Yeah, di ba unang kaya- may man sa mga bayan-bayan eh. Iyo. Mayo, Yaw mo kaya dyan sa klase. gilid-gilid, may santan. Uy, kasi bonaro kayo ng ginibo. Santan. Iyo. Santan. Tulong At santan. least. Tiguto lang. Di mo niya kayo yan. Katong Valentine's one time, itong kami na ni Christine, sabi ko, mabakal ako ng burak. Pag duman ko sa bakalan ng mga burak, halabaon ng pila, saka di mo niya, sarong Grabe roses, kamahal. 150. Oo. Sabi ko, 150 sarong roses. Malmahal lamang kayan. Sabi ko, may motor man ako, hanap daw ako digdig. Naghanap talaga ako sa palibot. Banggi pati, marita banggi. May nagyan ako ng santan. Anong kubaga? Puro tulong kubaga. Meron talaga si santan. Tapos may red wine to na nadara ka. Tapos tulong Hello Kitty. Eyo, Hello Kitty. Yan. Namahilig pa ako to sa Hello Kitty. Oo. Yan iba na. Sa sobrang dakol na nag-ilusyon sa kuya, nagkaigwa ko ng ng collection ng mga teddy bears. Or stuffed toys. Eyo. Ano na Kaya kaya siya yan? yan. Yaong paduman sa indo. Gadana. Yaon pa sa harong me, pero sabi ko kay mama, i-dispas siya ng, Dispatch siya. I don't know Okay, basta iapon niya na or ipabakal niya na kasi nakuha ko. Itaon na lang sa mga ito bagang mga Halat na nga mo. na, hindi ko pa kanya kanaayos, hindi mo Less kaya. fortunate. Sabi ko, i-ara po niya na o ibenta niya na to kasi nahanap ko na ang the one. Oh. Pitbull. Sorry, nirout ko pala, may ano ka pala, Nay. May, Ano pa? May ano ka pala. Punchline ka pala na eh. Punchline ako, punchline punch ka kita dyan eh. Punchline ka dyan eh. So, sabi mo sa bago, tinaon ka ng roses. Yes, roses and Hello Kitty stuff and Ay, then pares ko man. sorry. Tapos So, teddy bear, tapos chocolates. Sarong lalaki lang yan. Dako? Bakit dakol? Ay, dakol. Oo. Pangaranan ko pa. Ano si Day mo malilingaw na nagpasyar sa imo? Ika man lang tao sa kuya santan. Si Day nagsimbag sa imo. Ay, Day mo sinimbag. Duwa man lang sinimbag ko eh. Ayo. Ito mga keme siya aki ka pa man eh. Oh. Kaso si Saro, di ko malilingawan, si Saro, na-crashon kong maray kang elementary, di ko masagot-sagot kasi si pinsan ko may gusto man sa iya. Pag nakita doon sa sarong episode. Ano? Yung Okay lang. ito bagang Pero si mag-giveaway ka lalaki, na lang. si lalaki gadana. O di, ay Day. Mm-mm. Sa makalawa na po na. So ba kumalawang buhay? Kalawang buhay talaga. Okay. Pero yung crashon ko siya dati kang elementary. Yan. Ikalainos, anong gigibon mo kapag may nagpasyar sa aki mo? Ano bate? Sabi ko nga ini muna. Itong kang tinagba, ang lako, buray nagsirimba. Ta first Friday. Di ba? Tapos, may pinicturean si Agum ko, sabi niya, iningiyang mo, ilun mo yung aki mo. May nag-uurakbay na. Buray, sabi, no. nag-post ako, sabi ko, kung sisay nga ako ang nag-uurakbay dyan sa aki ko, puputulong ko ang kamot. Putol agad? Hindi pwedeng bistulon mo na. Ini pong nag-akbay sa aki ko kan tinagbat, titigbasunta ka. Pero anong edad ang aki mo na pwede kang magtugot na pwede na magpapasyar? 18. 15.
18. Huna ko gigibuhon mong madre ang aki mo. Dai man. Grabe Pero, naman. ang ngunyan kuya, gusto kong mailing ko na aki pa siya na hanggang talaga 18. 18. Pag 18, baka pwede na. Paano kung sinabi kang aki mo na, ika nga ni pa, 15 pa lang, nagkikirag na. Yeah. O, rimati ka. Grabe man, daw 14 pa daw ka to. Suboy bawas pa eh. Bawas pa lang. Oo. 14. Sabi mo, Anong 14? pa, hindi ko Anong mapigilan ano yan? ang damdamin. Anong 14? Anong pirang ano niyan? Anong anong 14. year na yan? Anong year? Anong Sa high school. Ay, Ano? Nalingong ako? high school? High school? Na 14 ang high school? Iyo ata. Una ko may ano 14. kita, may Alat lang. 12. Ba Sige, magbirilanghan ka. Sa panahon ta. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O, third year. Third year high school. Third year. Ay, amay papalan. Oh, dahil na muna. Mga ano na muna. Mga first year of college na. Ay, tama, 14 talaga. 14. Iyo. 14 ako nag-ano. Hoy, Oh. sige. Hapotan na naman si parang Linus. Pira ng pinasaran mo. Yan. Pira na si inilusyonan mo, tapos pira si Nag-iyo. Saka si nagdae. May akong pinasyaran. Wow. Alat lang muna. May akong okay. pinasyaran Sorry. kasi busted Hindi ako na tulong nagpasyar. beses. Tulong beses ako Oh. na busted bago ako nagka-inot di na pinasyaran girlfriend. Di pinasaran mo pa rin. Ano bang pasyar na dinumanan? Niligawan. Niligawan. Kinortan. Nag-give mo Nakulo. effort. Ay, iyo. Agaro. Una ko. Ang iniisip ni parang Linus, pasyar. Itong dinumanan Ay, talaga. Ang una niya kasing pasyar, itong Parang sa pasyaran. baguran. Iyo, pasyaran. itong dinumanan. Kunyari sa Pasyalan. harong. Pinasya- Oh, sa mga kanatong natics Sorry, na mga Bicolano. kanatong natics. Oh. Yan, Oh, may sa aram na kanatong kamo. Di ko yung aram Ang pasyar po is ligaw. Yan. Ilusyon. Ilusyon. Aram ko kaya ka to court. Yeah. Yung court ano, nauso ang court. Ayo. Sa uso ng courtship. court eh. Di, kadto kaya, di ko talaga aram kung paano magpasyar. Aha. As in, kabado ako na, Gee. kasi 3 May times akong na butterflies. 3 times akong na-busted eh. Tapos, sabi ko, ining pang-apat nga ako, pag na ano pa ako, pag na-busted Busted. pa ako, sabi ko, feel ko mapadi na ako. Iyo! Kasi sabi ko, Ayo. what's wrong? What's wrong with me? So, pagkalayin ta, Kasi pagkalayin ta si, di ba tulong beses ka na busted? Oo. Paano? Siyempre, gusto ming maaraman si ginibo mo, tanganing si mga maarabot na mapasyar, dahil gibo si ginibo Gibo mo. mo. Para dahil sindama. Dahil siya mabusted. Busted. Siyempre, number 1 kaya dyan, dahil ka dapat torpe. Oo. Dapat may kusog ning boot ka. Kasi pag luluya-luya ka, mawaran ka ning confidence sa diri mo, tapos, di mo palan kasi, pag mayong kang confidence sa diri mo, feel mo kayan, puro negative na, ay, mayo akong pag-asa ka ni. Pero di mo palan aram, ugwa. Garo-aro kaya nangyayari eh. So, dapat, kung mapasyar ka, siguraduhin mo muna na confident ka sa sadiri mo. Naarog ka yan. Kasi, kung luluya-luya ka, arog ko, alam mo, tulong beses. Tulong beses ako na busted sa inot bago ako nagka-inot na girlfriend. Tapos, ang kapangirit nga ni, kasi si first girlfriend ko, kang arog duman na ako nagka-gaining confidence kasi ako, ginibo ko, sala sa sadiri ko, ang ginibo ko na lang, naghahalat muna ako sabihin ta na lang, naging opportunista ako. Gusto ko muna kayang maaraman Siguro. kung ugwa siyang gusto man sa ko. Ikaw ang pag-asa. Yan. Oo. Na, di ako mahapot. Oh. Pag hinapot mo, garup baga Busted topping nga ka ni, di tulo. ba? Ayo. Ayo. So, kung naraman kong may ugwaman palan, pagkakataon, duman ako, naghapot. Oo. Kung pwedeng magpasyar. Yan. Oh, so may Which advice is- kami naman sa sa mga torpe. Yan. Kung halimbawa para pasyar o nag-iilusyon, tapos mas mahinhin ka pa sa pinapasyaran mo, na Yan. lang maghagad burak. Yan. Oh, kalara lalaki mong tao tapayason. Garo na mo baga dahil ko naagihan.
Tsura. Uy, actually si mga lalo sa ipang tulo kong pinasyaran, tinawang ko pa to ning ning mga teddy bear. Ay, bakong teddy bear, si Pupa nga nito, putang ina. Pasensya na po. Tapos, yan, araw ka ni. Si Pangtulo, actually, sinabihan ko siyang mahalat ako. Oh, wow. Wow. Which is, day ko nagibo. Tapos kang, Nasa jail? Napriso pa rin. Ang nangyari kaya ka to, nailing ko kaya na garumayo man lang ako. Yun, negative na, di ba? Na, ay, mayo man lang pala na ako, araw kani. So, nag-move on ako sa iya. Tapos, kang kami na naging, ito ng pang-apat ko, si first girlfriend ko, duman ko na araman na may nagsabi si sarong friend niya sa sarong friend niya na best friend ko, sinabi niya sa ko na nag-promise ka pala na na halat ka. Pero tapos di mo man pala ginibo. Tapos kang naglaya na siya, di mo man na pala hinalat. Di mo lamang dinalaw kung nasa kulong. Buisin pala. Buisin. Namati mo ka to. Sabi ko, oh shit. You feel guilty. Aram mo tong maisip mo sa sarili mo na, ini magay ng buhay ka ni. Sabihin na ng middle class, hinda ako, mahirap lang. Or kaya pirmi, naisip ko na, ay shit, garuday ko kayang ma-afford ang mga, siyempre pag ka pa, teenager ka pa, material things yan pirmi. Oo. Ang mo kaya So, sabi ko, oh my God, di ko kayang mag-ibo. So, ginosting mo siya? Hindi ko siya ginost. Ano pala? Talagang nag-move on ako. Tanailing ko nga na, tapos naaraman ko nga na may crush ka pa siya kadto. Nakulugan ka. Nagkulugan ako. Kaya talagang naman ako, mas pinili kong mag-move on na. So, duman sa inagihan mo, ano itong dapat na daigibuhon pa nagpapasya? So, give your best pirme, tapos, hindi ka mag-expect. Ayun. Saka ang gamgam nga ni baga. Nalang mo itong gamgam baga na tigpapahiling sa Facebook or sa YouTube. Itong ang gamgam nga ni, naglilinig pa sa natad. Tapos, nalang mo to, itong tiglilinig pa ang lugar. Tapos pagkatapos ka ito, mabayli si lalaki. Mapakitang gilas. Kaya kadakol sa Pilipinas, kadakol na-admire sa mga lalaki at matitibay magpakitang gilas. Pag high school. Yan. Diba? High school talaga yan, Buray. Yaon siya naman paano. Pag high school. Saka pag high school ka. Tapos Valentine's Day, dako ba kayong aktibidades sa sa school. Tapos dumana napapaag itong mapaharana ka, tapos may itong marriage booth. Oo. Tapos after ka to, ka muna. After ka to, yan, lados na. Ay, grabe, lados na. Ang sa kasi pag high school is garo puppy love pa bang matatawag ta? Kasi normally may mga experience kita. Ang aram ko may puppy love na nangyayari ning elementary days. Ay, day ka. Kang elementary ako, garo grade 1 pa lang nga nag-grade ako to, day pa. Kasal na ako kadto. Iyo, tas ang sipong ko kato dahil nagre-linya pa tapos sabi na, pa kami, kasakatigamit ko itong sa kapitbahay may baga, di ba, igwag inaapon na itong first communion. Tapos, ginamit ko sa bilo-bilo niya. Tapos, bilo-bilo? Si Belo. Belo. Tapos, kinasal-kasal man niya kami. Pero karawat-kawat lang. Di ko natanda kung si ito, si Bilya ata. Basta, lingaw na ako kung sa ito. Hindi mo na pangaranan. baka pwede man gibuhon mo, tamong na lang, tamong. Imbis na garo ka nagmukhang kasal, garo ka aswang. Aswang. As in, tapos talaga, ang sipon ko daka to nag-grilled pa. Tapos yung kigkiss. Actually, muna kayang mga panahon na nila, nakarelate ako kasi si Aki ko, nagtataram-taram na crush ko si Arog Kani. Yan. Bigli nga ni, 4 years old? Pinsan ko nga ni. Ini man kayang ina, konsentidora. Sabi niya, pinadahugan si Ago. Sabi niya, Rimati ka? Uy, kay ka nga yata.
ang ano nga ngaya kayan, ang magurang ngaya kayan, nalingaw na ako basta sinda, professionals, si mga magurang. Nalingaw ako Ay, may kung future. lawyer, Maura si lawyer mama or niya, kung lawyer or or something na basta may kaya sinda. Sabihin na lang, May kaya sinda. Oh, yun Pero na nga ako yan. talaga, So, pero ako, ulit lang. okay. Pero para sa ako talaga, mayroong pakialam kung may kaya sinda. Ayo? Basta para sa ko, Hambog mo bawal. na. Hambog mo Basta na. para sa ko, bawal. Baka naghalat lang At kaya maghanap ako ang kakapili mo, nakuha mo lugod tambay. Ay, nako. Oo. Mapili. Siya mang giraray mapili ka yan. Pero ngunyan. Sa man pala, di mo na pagbigyan. Di Di, mo na. Elementary pa professional. Yan. So, kasi di ba pag nagpapasyar ka or nanliligaw ka ng sarong tao, minsan may mga hinihiling kang babae ang background kan sarong pagkatao mo or sarong lalaki. Halimbawa torpe ka, tapos naaraman ka ng babae na may gusto siya sa imo. Yeah. Pero hali ka man sa prominenteng babae. Baka babae na magdulok sa imo. Pero normally, sa lalaki, ano ang inutid dong hinihiling sa babae? Ha? Anong inutid dong hinihiling sa babae? Suso. Sabi na? Pag mo yan. Pero kung high school, pero pag Kanto. Pag high school kasi naka-uniform pa dahil pa naghihiling-hiling ang klibay. Saka mapaman to mga susuruway pa to. Ang kasi pag high school ka kasi, day ka nakakapili Iyo? Day ka nakakapili kasi minsan lukso ng Tugal pala. Klase mo baga kaya, ito ba nakaklase mo na siya since nga first year high school, tapos hanggang naging fourth year ka mo, magkaklase mong gararay ka mo. Siyempre, aram mo na kaya si ugali. So, na-develop na lang through the years. Nade-develop na. Saka minsan, nagkakagusto ka sa sarong babae kapag halimbawa transferee, tapos may itsura. Yeah. Kasi minsan, garo nasa mindset na kan sarong lalaki nakakaiba. Na kapag napasya Na madaling makuha. Daiman, nakapag napaiyo mo si babaeng ito, garo College nagmumukhaan na. Oo. Na pag napaiyo mo itong babae, garo nagmumukha na na matibay ka. Kaya, so, kung halimbawa kung high school ka, halimbawa may nililigawan ka, so duman kita sa part na ang nililigawan mo si classmate na. O si classmate mo na, nahaloy na. Yan. Paano mo masisimbag ang sarong lalaki na Bako, nagliligaw hapon mo ko anong unit kong hinihiling. Anong hinat mo hinihiling? Lubot. Iyo, lubot? Lubot. Kaya pala napili mo. Matambok pa sa lubot ko. O, yun lang. Elementary, yun na tulos yan iniiling mo? Iyo. Iyo talaga? Kiragun ka man. Elementary habang ko itong paraudo. Kirag yarn. Ano na kaya yarn? Kirag yarn. Wait lang halimbawa, pag high school ka. Nawara si Buna. Pag high school ka kasi, paano mo sisimbagan ng sarong lalaki? Or ano ang qualification mo para mapaiyo ka? Alam mo kaya kang high school, very takot. Takot ako na maraman ni mama. Tsaka ang feeling ko kapag kinis ka kang nag-illusion sa imo. Or itong lalaki, feeling ko mababados. Ayun mga Kantong panahon. Ito ka na mag-holding hands lang ka mo kanto, garo nang mababados na. May naglawas na si Milya sa kamay. Alien pa lang yan. Relasyon mo. Ayun yung nag-holding hands, nagbabasa. Pagkaga! Bados! Wet na ako. Pawisan pa lang. Makin ka manong dano ng episode na yun. Kaya diba, takot ako mag-okay. Oo. So, may saro ba lang akong dumanting sagot, tapos, Dahil ano sabi ko sa mo, ano ang hinihiling mo sa lalaki para mapaiyo ka? syempre mukha. Kasi pag high school ka, pero mga naman syempre, talaga, yan dapat pero gwapo yan ka, di ba? Ang magsabing daemo ka, buray. Plastic yan. Buta ka. Ang magsabing daemo ka, buray. Dahil na magkakabata, dawano arin. Yan. Wait Kasi lang, ako, more on efforts. Ang babae na naghahanap na may tsura ang lalaki, magayon yan. Magayon mag-ako. Yan. Pero kung ikaw makanas na babae, mahanap ka pa Paano may na? tsura na lalaki. Garo Ano na mo yan? yan. Uy, ka man daw. Oh. Basta yun na nga ito, may tsura,
Tapos, more on effort sa kuya, saka si ugali. Kaso, itong bisit na, na, ko kan, okayan ko. Sabi ko, okay, kita na, aro yan. Tapos pag mga pirang bulan lang, igwawan pala siyang tig-anuhan. Pinapasaran. Ayun, nakaklase niya. Tapos naraman ko, sindana pa nandoa. Di, nagsuway na kami. Maluya ka kaya? Ayun. Maluya Maluyang ka radar kaya. mo. Dahil magayon kasi talaga si babae. So, dahil naman ako nakipagpaligsahan. Paligsahan. Dako lang mo, suso. Dahil. O daya, kaya mampal. Saka maputi kaya to. Kaya kadto, nagkaigwa ko ning garo. Ning kulog buot sa mga mapuputi. Pero uli nga naging agum ko maputi. Grabe. O yun. Ikalainos, halimbawa, siyempre, ang mga nagdadamag sa tuwi, si mga torpe, o si mga tapayason. Sa ngunyan, sa hiling mo, kung kung mabalik ka naman sa pagka-high school mo, paano mo mapapaiyo ang babae? Or anong gigibuhon mong Yeah. diskarte? High school. High school. Siyempre, gentleman lang. Dahil takipuan na yung mga material na bagay. Ang material na bagay, kaya pag may okasyon na lang yan. Yan. Dapat lang kita, pirmi kitang yaon dyan para sa iya. Dapat araw kayo ng lalaki. Yo, pag mabakal ng Pirming pasador. Pag high school, siyempre pag high school. Di pa man nag-aabot dyan. Pag Hindi yan, ka mabakal napkin. Day. But I mean, basta, dapat, ang dapat, pirmi ka dapat magpakitang gilas. Di ay nawawara. Yeah, look at this. Yeah. Sige mo, Miley. Look at this, may tono. Oh! Yeah. Dapat pirming Kasi ko na yan na sabihin ta na itong magiging girlfriend ko kato. Pag nag-aagi ko, nag-aano na yan, ito nang kinikililig ng mga kaklase. Yes. Yan. Ibig sabihin kayan, harani na. Yeah, kung maghalangkaw ang sa imong ang statistic. Tapos ang mga na lalaki makaiyo dyan, uyam yan sa imo. Ayun. Mga kaklase. Aarabangan ka na kaya TBS, True Bloods. Buray naman, anong iskwilan yan? Private man daw kami sa Ay, sorry. Kamay kay kami, mga arog kami kayo. Iba kaya ang gang-gang sa muya eh. Ano sa inong geng-geng? Gang-gang. Oh. Pshish! Ano sa inyo, mapangurus mo na bago masabing, geng-geng! Yeah. Basta number 1 talaga, effort pirmi. Number 1 yan, effort. Effort. Nagrosaryo para lang masagot. Masagot. Oh, ay. Ano mo kasi, ang nahihiling ko kasi ako torpe man akong lalaki. So, base duman sa mga taong nagkaigwang relationship or nagkairelasyonan duman sa muya, back in high school. Mm-hmm. Kung mabalik ako duman, siguro ang gigibuon ko, magpaka-manly ako. Itong garo, magpaka-brusko ka na itong garo kind of mysterious type na lalaki. Yun. Di ba? Na, sabi nga paano mo maaraman ang kind of mysterious type? Siguro sabi nga ni Tin Padaba, may mga nahiling da siya na-admire da siya duman sa mga taong nagdo-drawing, Oo. na talented, di ba? Ayan la, burat. Oo. So, nagdo-drawing ka baga, talented ka, ano pa? Dahil mo Maura kaya- ka sa English. di mo kayo nagpasya. Padaba sa kulan ni Sibon. Kasi di ba back in high school, kay puan mo kasing garo kind of role model sa mga lalaki na ay pag ini naging boyfriend ko, garo Yan. ako na si pinakaswerteng babae. Ay, taray. That's Oo, right. so- Lalaki. Oo, lalaki. Dahil ko lang kasi gusto, back in the days, kang high school kami, na itong kapag nagko-court ang sarong lalaki, pasunod-sunod sa babae, lalo na itong pagkulian, nasa likod. Halimbawa, Yung umadara ng bag, ayo! ng libro. Itong tropa, halimbawa, si babaeng pinapasaran mo, may mga tropang babae. Tapos, ikaw lang sarong lalaki, na yaon duman sa grupo, tapos yaon sa likod, dara-dara ang bagkang Ay, babae. wow, mean girls. Oo. Ako daw di ko ni ginibo yan. Di Oo. ko daw ginibo yan kasi, Ikaw nasa inutan. kasi Si babae ang Di ba may nag-loading bag? maybe pagka muna, pwede pa. Pero itong nag-illusion ko pa lang, mabitbit ka. Ano ka man? Oo. Ita ka pa nga ni nakukuha, mabitbit na ako kang bag mo. Saka halimbawa, pag mapasyal ka ning babae, back in high school, talagang hinihiling din na maray si ugali mo eh. Pero,
Pero even though at the young age, ang babae, tatao naman magkilatis. Kaso minsan, nadadara kasi siya kang bulyo? Ito, Pressure. binubuyo kang mga kang mga Aha. barkada na, sagutan ng ngayon, ngayon, mabuot ngayon, or whatsoever. Tapos, Di ka ngaya dyan, tamabat ang hangaw kaya. the more na Ang sudon ngayon. Oo. Kasi dakulang factor kang barkada eh. Dakulang factor kang barkada para mapaiyo mo ang sa imong pinapasyaran. Kaya kung halimbawa nanliligaw ka, ligawan mo muna si barkada. Nasabihin mo, nilibre nga ako ng ice scramble. Nilibre niya ako ng ng bolas fishball. to. Pero Galanting ngayon. Pero kita kaya ka to, astorpe, day taman maligaw-ligawan mga barkada, ang mga barkada man, kung habo man sa imo, Yan, remate. Oo. day ka man makagibo. Kaya ako ka to, never, nag-stick lang ako sa sarong barkada niya, ito bagang masasabi mong best friend niya. Kasi pag kuro ka high school, kaya yan, dakulo niyang best friend eh. Mm-mm. Pero may saro lang talaga dyan na tunay. Yes. which is, Dapat maaraman mo kung si Say duman, tapos dumang ka Dakulo magpahagat assignment. tabang. O kung tsabahan mo si teacher nindo. Pwede. Di ba? Kaso Pero ginibo ko rin, dahil man nangyari sa kuya eh. Pero iniya, nahihirak ako sa sa mga lalaki kasi grabe ang effort kang lalaki. Garo, ang babae, garo yung para kam-kam lang kang mga benefits and stuff. Ayo. Diba? Yun ang ako sa Tama. remember mo itong prinsipyo ko, nasabi ko baga, nung ka ako mapasya ng babae. Pag gusto mo ako, di kita na. Tanganing pag kita na, saka ko ipahiling si tunay kong pagkatao. Kasi minsan, di ba, Ano nangyari? naging kita. Pero mo pa pinapahiling. Pinahiling ko na Meron- baga sa'yo. may panawagan pala na ako. Ay, anong panawagan? Kasi kang first year high school ako, may nagtaos ako yung necklace. Oo. Ay, Tapos nakalang Gold? siya sa, ito bagang mga pang stationery na or envelope. aha. may mahamot. tinong letters ako, di maamoy yung mahamuton, tapos may Yes. necklace. Siyempre, itong necklace, itong mura-mura lang, siyempre high school pa man eh. Mm-mm. Siguro sinaipon niya lang. Hanggang pungon yan, deta kabisto kong sisay ka. Panawagan As in, po. Nanawagan. As in talagang di ko siya bisto. Pero, ngunyan kaya gusto ko magpasalamat man sa iya kasi may naka-appreciate man pala sa ako kadto. Itong times na pero hanggang Si classmate mo never yan siyang na bading na torpe. Iyo. Lalaki pala na. Actually ibang section siya kato eh. Tapos ang aram ko ibang section siya. Tapos hanggang sa di ko na lang aram eh. Di kaya na siya nagpamati Hirap after cut man. Dahil niya, masupok kaya siya kasi bakla palan. Ayun. Ako siguro may nag-ano man. May Alata, ang hapoton ta si Bon. Taaram ko kadakulo ning babae na ninilusyonan. Tapos, saro sa duwa sa mga high school mo nilusyonan nakita niya. ha. Nasa high High school school pa mo lang nakita. kita ha. Ano ba Ay, second high school episode pa? kita ng college? Ayo, mag-second episode na kita. Part 2 na yan. Ay, dahil pa pala, high school pala. Kasi Oo. itong college ito na hiling aram ko na eh. Kasi Ako saro sa mga inilusyonan niya, bistado ko. Oo. Ako kang high school ako, nanligaw man ako, pero the moment na maghapot tulos ako, bastid tulos ako. Iyo? Bastid tulos ako. Makanos ka kaya kadto, garo kasi ba ganda. Ako siguro kang high school ako, day ako sinagot na bastid tulos ako kasi ako mismo mayong balon. Baka siya, ang hinahanap siguro kong babae itong lilibrehon ka sa kantin, fishbowlan. Oo. Yun ang nahiling ko. Saka may junk shop kami kadto eh. Talagang ang kamot ko kato nagagaratak. Siguro ito ang sarong factor kung So, physical appearance. physical appearance. Araw ka to. Saka mukha akong si Vice ganda. Sabi sa iyo. Payat ka na ka to? Payat ako ka to. Garo ako nagsusup-sup-pisot. Ayo. Sabi ko nga sa mo. Tapos kang kasi, and then anong nangyari ka to? May pirang niligawan ako kato kang high school. Pero hindi ko malingawan ka to, second year, may tigkortan ako kato na sabi ko, hahalaton ko siya. Kaso, mga parahalat ka mo sa parahalat kami, di Kasi ba? Preso. kasi torpe din talaga ako. Torpe din ako kang high school ako. Ang nahiling ko talaga duman is barkada. Ganun si barkada ang nagsabi sa iya na, day mo muna yan. Or ganyan. So, minsan, pag may sulsol kang mga barkada, nabibilog na sa payo kang sarong babae na, dae.
Dahil di ba, na dapat bago ka mag-court or bago maging kita, dapat pasado ka muna sa barkada ko. Ay, Yung mga ganun. demunyado, mga barkadang yan. naman. Paraot. Yung mga paraot talaga. Esma yan ha, Esma. Oo, my. Esma yan. Esma yan. Hanip ng mga barkada yan. Ayo. Saka ang magayon pa dyan, tangani magkusog ang buot mo bilang sarong lalaki, magpakapot ka muna ng pisot sa bading. Ay, grabe. Nahiling ko Abo si ko na maalala yan. Nahiling ko si Totoo pa lang talaga, no? Nahiling ko si mga kabatch kong lalaki. Alam mo, pag naglalawas ng eskwelahan, may mga tropang bading. Tapos iyo pa si mga dakulang babae. Wow. Makusog iyo mo. Hindi kaklase daw ako dati. Friend kami ngunyan, pero hindi ko na lang sabihin pangaran niya. Siyempre, respeto man. Oo. Dati, tig-anuhan niya. Ito bagang puro papel-papel. Nagfo-fold, tas susukulon ang kuko mo. Tas gagasiun niya. Tas pag inano niya, binuksan mo, di may bilog yan. Sabi daan niya, arugdaan ka ni kadakulang ko. Ano ka to? Nasusuko kong maray. Sabi niya, Daita. 1/4 lang pala na papel ang ginamit. Ko na, supog ako. Tapos sabi niyo, ay! Nag-aaral ko yan itong bak. Ay, nako. Ang Uy, saka pagkagasi pala- ko dakula, okay? Saka pag dakula man talagang kargada mo, dakula din ang confidence mo. Oh. Oo, di ba? Kasi I think given naman yan sa lalaki. Oh. High school pa lang yan. High school pa lang yan. High school kasi sa muya, di Yo. ba ka naghihiling sa pisot or sa whatever? Daing, man. Yun na siguro yun sa lalaki ha. Sa Kasi- lalaki. okay. Para mag-anong confidence niya. Kasi minsan, oy, yun yung si ngayon nagpapasyal nga sa iyo. Dakulang yung kargada kayo. Ay, iyo! O, di ba? May araw ka yan. Oo. Mulalandi. Saka ang saro pa pala na factor na para mapakilig ang sarong babae kapag nag-match ka mo sa flames. Ayan, Flames Hope. Ano yun? Di ba? Ano ang F? Fuck Friend. you. Friend. Ano ang L? Lovers. Lubot. Ang A? Ano ang A? Angry. Ay, angry. Ang Pero M? enemy ka mo. Ang M? M. A enemy. Ang M? Ang M, married. Married. Ang E? Engage. Ang S? Engage. Ang S, S. sweet. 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 Sweet lang. Ang HOPE, ano yan? Ano, Tagalog, di ba? Okay, Hindi, oo. Pwede, ewan. Ewan. Tapos Ang ano pa camel. yan? Flames of Camel. camel eh. May camel pa? Ano kaya yan? Si location yan kang pag kinasal ngaya ka mo. Oo. O Ano ang yan? C, Cathedral. Canada. Kano to? Ano yan eh? Ano yan eh? Ang aram ko, country yan. Uy, ang pagkaaram ko ang camel, ano siya? General location. Ano ang C? Anong C? Ba? Kalabangga. Kalabangga. A. Albay. Alba. M. Mindoro. Masbate. Masbate. Nawala ka mo. Ang E. Tapos ang L. London. London parehas na. Hindi duwa. Oo. Garar ka yan. The flames of camel. Pero ano talaga, dako lang factor yan eh. Na kapag halimbawa, nag-positive ka mo sa Flames Hope Camel. Yes. Kapag si sarong barkada niya, yaon duman sa grupo na nag-flames, tapos pinahiling duman sa crush mo. Yes. Minsan kinikirilig ka. Yung gayo. Girap Oh my sa God, paro. back in the days. Ano na, Di ba? Uy, may teka ka dyan, pagkasaka mo. Ang minsan, pag aram mong tagilid ka sa Flames Hope, dinadaya mo pa yan eh. Yes. Ayun, madagdag ka pang letter sa Nagdagdag letter sa pangalan. Iyo. Yar ka nang ginigibo. Para lang maging sabing oo sa kalabers. Iyo. Tama. Yung pag may mga dinadaya na kang panahon, itong, ang pangalan ko talaga, may A. Iyo. Ay, Oo. uga pa ako digdi sa runggurit. Oo. Hindi ko na ginibo ko yan. Di ba ang Kristen ko is K? Ginibo kong CH. Para mag-match lang ka Para mo. mag-match na. Kirag. Naging lovers. Dati, kang K, hindi. Kang ginibo kong CH, lovers na. Oh, di ba? So, ang sarong factor is dapat mag-match ka mo sa flames. Yes. Oh, di ba? Para at Number least, one yan. sarong factor na yan para mapaiyo mo ang babae Saka kang high makaiwa ka ng school. boost. Ng. Oo. So, dapat igwa ka ng pambalon para at least may pandiredate ka muna sa luwas. Kurtaka, oo. Saka, kang dapat igwa ka mo niyan, ang factor nyo is dapat igwa ka mo cellphone. Oo. Kasi- Adto.
Ang pinag-uulan ito, elementary. Kaya high school. High school Oo. pala. Ngunyan, di ba? Pag ngunyan, kasi nag-advise na kita eh. Ngunan, kaya madali unan, taday ka na mag-advise, alam na ninda yan. Sa bagay, ano. Tama. Kung i-text mo lang kita na, tapos. Iyo. Sa ngunyan kasi, ngunyan ang mga high school, garo ibang level na eh. Oo, nilike lang si picture mo. Masabi may crush na sa imo. May crush na sa imo. Kasi di ba kang ako I believe na garo kang high school kita or ketong mga aki-aki pa kita, garo assuming na maray kita bilang sarong lalaki minsan. Na kapag halimbawa, si crush mo, nakatayid mo sa school, garo feeling mo destined na ka mo. yan. Di ba? Diba? Oo. Tapos minsan kapag nagkahilingan ka mo na itong kinikirligin na, nagkihilingan niya kami ng mata. Itong dawa na ipaka mo, Yes. kinikilig ka ng maray. Nakulon factor na itong garo. Siyempre, hiling pa lang nakuha ka sa tingin. Tapos Oo. gana ka mong spark. Yan. Ako nga ni to, high school kami, si crush ko, kung may nagdadawang maligding kabatch ko, kang high school kami. One time kasi may event sa aluwas kang school. So may saro lang kami ng quarters. Tapos kami ang nawalat duman sa sa quarters. Tapos itong pagmata ko, nahiling ko siya, sabi ko, oh my God, destiny na kami. O siguro, after kainin, baka pariglos kami sa kwarto kami na. Ay, basta. Ayo, pero daiman pala. Daiman pala, Hindi ako no. nagtutubot sa mga araw ka to. Panaginip Pero pala. masiramat sa pagmati. Panaginip pala ti sinampaling ka rin, Pero masiramat sa pagmati ang kilig. katotohanan. Oo. Masiramat sa pagmati pag kinikilig ka back in high school. Oo, Saka lalo na pag talaga? nagte-text. Lalo na pag halimbawa, tinext Hindi mo ka ka. nakangirit. Pero may kang nakangirit. Pag kinikilig ka mo, kamunduwa, kiniluluwasan ka mo diretso. Uy, grabe naman yan. Grabe naman kalibugan yan. Pero kaman ken si lalaking nagluwas pisot sa jeep. Iyo nga ni. Mayo May yan. golden hands lang. Kaya, Day, pag kasi ka to, back in the days, kapag nag-text sa imo, halimbawa baga, nakuha mo si number. Kasi, pag nakuha mo si number tapos nag-reply sa imo, garo, ibahon sa pagmati. Di ba? Kasi, halimbawa back in the days, may cellphone ka ba kang high school ka? Kang na ata, third year, fourth year, ganyan. Igwa. Ikaw ng cellphone. Ugwa man ako. Ikael. Ugwa man ako. Ugwa ako, second year high school. Hirak ba rin mo? Ano lang kaya College siya? na ako, guys. College. Hindi. Ako kaya, di mo ko man to expect na lang to, niregalo sa ko kasi mataas si grades ko. Garo-arog lang kaya. Wow. Hindi ako nag-expect na, uy, bakalan mo ko cellphone dahil. Iyo. Kaya ako nag-expect. Ako dahil kasi nagbo-boarding house lang ako kato. So kaipuhan talaga ni mama na may cellphone ako kasi duman niya ako inaapuda. Si mama mo may cellphone? Igwa. Oh, 32 Muna ko, pinaka- tinawag ka ni mamang cellphone, tapos si mama mo mayo. Iyo. 3310 pinaka-una kong cellphone. Kasi minimake sure ni mama nakauli na da ako. Tapos, siyempre, harayuan kami. Uy, makaraon ka mo. Ako, high school ako maya kong cellphone. Nag-uli-uli ka man lang kaya. Nag-uli-uli kami. Saka kadto, minsan Pero maaraman na mauli ka. Kunyari, di ba kaya may time na mauli ka talaga, barubanggi na kasi... Uy, stricto may sa activity. muya. Stricto ang magurang ko na dapat pag patak ng alas 5, alas 6, kumain ka pa sa harong. Nakalak lang ng gate. Lalamasahon ka pag uli. Kaya minsan ka to, So, daw may kami practice cellphone. ka mo? Syempre, aram naman. Bago ka man maparang ka muna Paparang ng muna, practice. Oo. Yan. Di oraran Kaya- daw mong may practice. Saka to, back in high school, kami kadto. Kaya di ako nakakapasyar kasi di ako pwedeng magpamatanga. Kasi minsan ka to, magpabarabanggi. Ayun. Kasi parang illusion ka ba ka to kapag high school ka? Banggi. Minsan, After school. after school, matambay pa ka mo sa plaza, papaano. Ako di ako pwedeng magtambay kasi talagang madadala ako ni Madiris. Pero grabe Kaya- naman kaya kung mabaabot pa ako mong banggi na ang alas 4 ang ulian kang high school. Grabe man kung abutin mo pang banggi yan. Iyo. Pwede nag-abot ng banggi. Iyo. Bawa, nagdalan siya ng movie. Tapos sine. syempre, pag yaon ka sa park, pag madirdiklom niya, dyan ka na nakakakapot. Ay, nako. Libog na yan. Libog Di, na yan. ako Libog na yan. Ako man, high school, nagbabanggi pag may practice ning baili. Yung man lang yan. Pero usually, mauli na lang. Baka Yeah. alas 4, kunyari, alas 4, urulian. Hanggang alas 5 yan, sabihin ta ng 1 hour, kaibanan ko si girlfriend ko. Tapos, hatod ko na yan. Tapos, uli na. Arog lang kayan. Tapos text na lang. Oo. Text na lang. Actually, ang kagayunan Hali kaya pag ka may na. bata ka, high school ako, di ko aram na kung paano ko nakakaipon.
Eyo. Na ang balon ko lang hababaon, 10 pesos. O baka nangiikit ka? Hindi, never ako Nag-iikit nag-ikit. Never ako nag-ikit. Tabad. Magadan, Maski magadan. 5? Day talaga. Day talaga. Mm-mm. Di ko nang aram. Aro kaniya. Nagka-girlfriend ako naglo-load. Sa inyong dua? Iyo. Tapos, nakaipon ako siguro every month, nakakan kaming Jollibee. Wow, yaman. Pero, hindi ko aram na. Di ko na ma-explain ko niya. Di ko na ma-explain. Basta, feel ko di ko nagkakakan ka to. Feel ko. Di ko iniro ang balon ko. Para lang maaluwa siya. Pero Para ako, ang tigano siya sa kalingking, fishball. Tapos Kaya itong, namayatod ko. Paano ko makaipon? Paano ko makaipon? 5 Kulang lang pa ang nga sa balon. imo. Minsan nga ni mga akong balon. o dapat next time, dapat nagsasapna ka na sa harong nindo, tapos nagdadara ka ng pambalon mo. O Kaya- nyo, garo sa mga taong may pambalon. Diba? Siyempre, ang mga magurang nito nagluluto na. O, duwahon mo na ang ang sa imong laganan. Saro sa imo, saro sa iya. Nag-uling nga yung panghuntuhan. Tapos sabihin mo pa, Okay, homemade. Okay, ang gibuhon mo para pakiligo ng crush mo. Itong, na-imagine ko ganyan, ito bagang nag-i-slow motion ang gabos na bagay. Iyo. Tapos binabanga mo itong duwang sapad ning batag na nilabunan. Mabanga ka mo duwa. Naka-slow motion. Tapos nag-abot ng mga durot. Tapos ma-share ka mo ning batag na nilabunan. Di ba? Pero ang nahiling ko lang kasi, back in the days, kang high school ako, siguro, kung ma-realize man kan sarong babae na arog ako kato, siguro mahiling niya na disiplinado akong tao, na garo, may takot ako sa magurang ko, which is iyan ang mga bagay na dahil nahihiling mo niyan kang mga aki, or lalo ka back in the days kang high school, na dahil hinihiling si attitude kang sarong lalaki, na kung inisaharong, tatao ba inisaharong, na kung inisaharong, naglalaba ba ini, nagsasakdo ba ini, hindi ba na may takot sa mga magurang. Ang dahil nahihiling ka mga babae back in the days. Yeah. Di ba? So, Back in the days. kang sa high school. Iyo. Kaya ngunyan, ang advice digdi sa mga lalaki, no matter what, dai ka magbago dai ka magbago ning pagkatao para lang mapasagot mo ang sarong babae. Yan. Kasi kamo man sa mga babae, nahiling ko sa high school is that handa sindang magpakitang gilas, handa sindang magtaon ng mga regalo, handa sindang gibuo ng mga bagay-bagay para lang mapasagot ka. Ay, alam mo si Elden na nagkakakan, tuminaba lugod. Oo. Kaya inang sa back in high school days, anong magiging advice mo sa mga high school? Yun nga ito, sabi mo, sa mga babae man siguro, hiling ko nito ang effort kang sila lalaki. Tapos kung talagang day nito kayang masagot, sabi mo natulos nito, kasi sayang man si kwarta, di ba? Or effort kang sila lalaki. Simpagtulos. Tapos, siguro, kung ara mong day ka pa man ready, di ka muna, school ka muna, focus ka sa school, tapos, basta day magpara pakipot na marita. Di man itong sinasabing di ka magpaano talaga. Pero mo lang, hilingon mo lang na dapat si lalaki ba or si effort ba kan si lalaki para sa imo talaga or gusto mo talaga. Dapat mo tulos, inot na inot pa lang, sabihin mo na kung may pag-asa sa umayo. Yes. Para at least, di ba? Kasi makahirak man kasi. So, arog pa rin kayo ng pagmati nito. At ito nga naaraman mi. Oo. Di ba? Ikael, ma-advise mo? Oo. Dahil masasabi ko lang sa mga lalaki, syempre duman ako sa lalaki. Yan, mga alaw kong torpe kang high school dati, na dahil kung matakot na maghapot, kung mayo talaga, ang kulog sa raruan sana, di ba? Yes. Tama. Di ba? Kasi ang torpe kaya, aram mo ng mayo man, pero di mo man magibugi mahapot-hapot kasi nga, hindi ka nga makataram. Di ba? Ang hinigibo mo, naghahalat ka na lang, daro, paano ka nang, di mo aram kung iyo mahalat ka na lang, tapos, haloy ka na pala naghahalat, tapos maaraman mo na lang maabot ang aldaw, may tinugutan pa sa manligaw. Garo yan sa investment. O nag-invest ka tapos na-scam ka pala. Diba? Pero sa totoo lang, pwede man palang talaga na magpayag ang babae na dako lang manligaw, sabay-sabay, okay lang yan.
O kasi maniligaw pa man lang. Okay eh. lang. Maliligaw pa man. Kung garo bachelors ang style. Kang high school, day okay yan. Pero itong ngunyan-ngunyan na ng mga araw ta. Which Okay na is, yan pag-uulayan tayo yan sa Yan. extra episode kang Yan, yan episode pala. 86. Ayan. Hindi po si Bon. Ngayon po si Christina. Ano yun po, pambansang... Nasalaan ng Tambay. Yun ang pambansang tambay na si Linus. Inyong podcast na giniwo para sa Oragon. Ini ang... Taga Bicol Bicol to the world.